So hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Proud mo to hear. So ito na yung pinakihintay nating rides kung saan maglalakbay tayo from Bicol region to Ilocos region. Kasama natin ngayon si Seth at aming mga OBR. So dito sa part 1, ipapakita ko sa inyo kung paano ang pagbiyahe namin from Bicol to Manila at Manila to Ilocos region. Tara, samahan nyo na kami dito sa part 1 ng Bicol to Ilocos region. Let's go! Sa 400. So first stopover namin, 7-Eleven sa Bukod Kamsur para paghandaan ang Ragay, Tagkawayan, Pagbilaw Road. Hi! Papunta kami na Ilocos region. Bye-bye! Kontek mo ng aberya. Naman. Kasi narong na nila. Ayo. Kasi nag-ano man gyari siya. Ano daw po? Oo. Yeah. Di kinaya ng silan. Oo, high pressure. Kasi normal lang ang hangin. Hindi kaya palubuin yan. So yun nga, hindi pa nga kami nakakalayo dun sa vulcanizing shop. Nakakarinig na kami ng singaw. Yun pala, yung butas ulit doon sa gulong ni Seth, sumisingaw pa rin siya. So napilit na kami huminto at maghanap ulit ng paraan o gumawa ng paraan para makausad kami at makahanap naman ng another vulcanizing shop. Dati? Oo. Ayo. Kunis so dati? Ay baka man. Dahil dito sa pangyayaring to, napilitan kami na maghanap ng bagong gulong ni Seth. So from Lopez to Gumaca, naghanap kami ng gulong. Kaso sa kasamaang palad, hindi kami nakahanap. So ang ginawa na lang namin, nag-contact kami sa mga kakilala namin para at least kung may kakilala silang merong ka-size ng gulong na to, pwede nilang may padala dito sa vulcanizing shop kung saan kami naka-standby. Ayo. Buti, sinuswerte pa kami. Biglang may nag-contact kay Seth na meron daw siyang available na size ng gulong niya na pinagpalitan din niya. Nag-offer siya ng tulong at ibigay sa atin yung gulong na taga Lopez din mismo. So shout out sa inyo mga sir, kasi nga dahil sa inyo hindi kami makakaalis dito sa Lopez. So maski inabutan na kami ng gabi, balak pa rin namin diretsuhin yung Manila. Nandito tayo kinasa sa shop nila. After 6 hours na stranded. So yung mga gusto na yung mga emergency or any repair, big bikes man yan or small bikes, dito kay sir. Anong bayan na to, Seth? Po? Lopez. Yan, kay Lopez. Anong pangalan ulit ng shop nyo, sir? 1986 Tech. Dito sa Lopez. Visit nyo. So inabutan lang kami ng gabi dito. Yun nga kasi dahil din sa aberang na experience namin. Pero yun, kasama yan sa pag-rides. So medyo madilim na guys. Baka hindi na tayo masyado makapag baka kinabukasan na. Pero try tatagusin pa rin namin yung
daanan Lopez to Manila para kinabukasan makapaglarga ulit naman kami pa Ilocos. So yun, baka sa expressway kung maliwanag doon makapagpakabit kami ng RFID, doon tayo mamaya. So yun, dito na lang guys. Hindi sa likod mo ko. Saan ka? No tailgating, gano'ng karayo? Hingi ng ticket ano? Morning sir, magpapalagay po. Po? Okay po. Thank you. Eventually. So hello guys, good morning. Day 2 dito namin ng Ilocos. So challenging na first day namin. Nakarating kami dito sa Manila na ngayong araw na alas 2 ng madaling, alas 3 ng madaling, alas 4 eh. Halos alas 4 ng madaling araw na eh. And then natulog lang kami ngayon ng ilang oras lang. So ngayong araw na to siguro mag-a-adjust kami ng oras kasi medyo wala kaming pahinga. April 20 ngayon, so aalis kami na mapuntang Ilocos around 1 PM na. So yun, mag-breakfast lang kami, and then later ng alauna pupunta tayo, babiyahin na tayo. Dadaan tayo ng SLEX, TPLEX para diretso tayo papuntang Ilocos region. So yun, samahan nyo na lang kami dito sa day 2. So medyo challenging siya. Na-challenging yung first day namin. Nabutasan ng gulong yung kasama natin, and then nahirapan makahanap ng replacement, pero mabuti naman at may mga contacts dun sa Lopez. So shoutout sa inyo mga sir. Hindi kami nakapagpa-picture sa inyo mga sir, pero maraming salamat sa inyo kasi maski late na kami, nakaalis pa rin kami. So later na lang, mga alauna, lalarga na kami papunta sa Ilocos region. So yun, later na lang ulit guys. Bye bye. Yan. So yun. So hello guys, good afternoon. It's 2 o'clock na. So dito kami galing sa Reborn Motor House. So magko-connect na lang kami intercom. Wait lang. Nasa Manila kami, Paranaque. So day 2 na namin to. So yun, from Aloha Hotel dun sa Manila, dito kami pumunta para i-pick up tong motor. So dito kami sa Paranaque, papasok ng SLEX. So unang-una shoutout sa Aloha Hotel Sir Des, para sa accommodation namin. Maraming salamat sa inyo sir, sa 1 day accommodation, and then lalong na rin kay Sir Dens din, para sa pag pinayagan tayo na pwede munang i-stay itong motor natin dun sa pwesto niya, which is the Reborn Motor Shop. So yun, shoutout ulit sa inyo sir. Maraming salamat sa inyo, God bless po. So ngayon naman kami ulit ni Seth and the group pupunta na ng Ilocos region. So yun, isang mahaba-habang expressway, halos 400 kilometers, pero meron tayong kasama na si Sir Des pala, with his partner. So nakamotor sila tig-isa, kaya mas maganda tong rides natin kasi mas marami tayong kasama. So yun, skyway tayo. First time natin, lahat ng gagawin natin ngayong araw ay first time. So yun, samahan nyo na lang akong kabahan kung saan ako liligo. Buti may intercom kami ni Seth para ang instructions and communication mas clear. So yun,
Let's go guys! Let's go! Stopover muna kami, so hintayin lang namin yung yung dalawa namin kasama. Ano naroon ka ng motor pa eh? Ano? So doon may back ride ang ano, nasa unahan. Yun, totoo nga yung sabi nila. Sobrang haba ng expressway, lalong-lalo na dito sa TPLEX. So, nakarating na kami dito sa Rosario, La Union, na masakit yung katawan, masakit yung puwet, at yung mga kasukasuan. Pero, dito sa oras na to, nag-dinner na rin kami para dire-diretsuhin na rin namin doon sa transient house or boarding house namin sa Vostro y Nostra Hostel sa Vigan City mismo, which is walking distance lang sa Calle Crisologo. So yun, ilang oras pa kami babiyahe at dadaan pa kami sa Arco ng Ilocos Sur. Okay, let's go! Yeah. Palit ng battery. Ilocos Sur. Solid. Kasama namin si Taneres 10R 700 CF Moto. Sa ating trusted Domino. So yun, since dito kami, diretso na kami ng hotel or transient house. So yun nga, from Rosario, La Union to Vostro y Nostra Hostel, inabot na tayo ng madaling araw dito. So it's April 21, 2025, 1 p.m. almost 1 p.m. nakarating na tayo dito sa tutuluyan nating bahay. So medyo pagod na rin kami
dinidiskarga na rin namin yung mga gamit natin. So, yun nga, dito na rin tayo inabot ng birthday. So, inabot tayo ng birthday sa kalsada. So, yun nga, dito ko na tatapusin yung part 1. So, sa part 2 natin, samahan nyo ulit kami, lilibutin ang Vigan City at dadayo tayo sa Lawag City sa Ilocos Norte. So, yun. Dito ko na tatapusin ang aking part 1. Abang-abang na lang sa part 2. Hanggang sa ulitin. Sa part 2 tayo, kita-kita guys. Paalam!